kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangagan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga isyos. Pakangagan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Ket ita atuyen ti angkor manyo. Good morning. Kada kayo amin na sangapada papagayam. Aldaw iti Miyerkules, Septyembre 23. Idanon mi manen kada kayo sa balipay nga bansada iti programa tayo, Sirmata ni Ilocano. Siyempre, digiti kang runaan nga damdamag manipuli ti gobyerno probinsyal, saan nga maipadanon kada kayo na awan iti kooperasyon, ti RPND, CRL Radio, ti siyudad ti Batak, nga matbantunan ni Station Manager Rod Sadchan. Dagiti kang runaan nga damdamag nga ipadanon mi iti sumasalno nga gundaway ket manipud pala ang karitay kang runaan tatang aktibidad iti pananglaban iti COVID-19. Iti naganti gobyerno probinsyal nga dadolwan iti nagaget na singpet na anus managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok. Ti Communications and Media Office, idadauluan to Officer in Charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang, kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal, tinaimbag nga oras, sa di naman napaset ti lubong, iti ayan nyo. Makadwa tayo iti dayto nga bigat, iti Miyerkules, iti Master Control ni Engineer Mike Ramos, ti Seguridad, iti estasyon, babayan ti panayuanwan ni Mr. Jimmy Castillo. Ken siyempre, yuroray tayo dati partner tayo, iti programa tayo, Sirmata ni Ilocano, ni kasamang Ronald Domingo. Tuy pagayam nyo, Irene Ringor, kumablaw ka na kayo, iti naimbag nga bigat, naimbag nga oras, sa dinuman nga paset iti lubong, iti ayan nyo. Dagiti kang rudan nga rod nga iti idasar, iti dayto nga bigat iti Miyerkules, Septyembre 23, siyempre di laing kalman ket nalukatan, deti sabali manen, deti baro nga Rapid Antigen Testing Facility iti iling pagudpud ket inatendaran daytay tata maseknan kagrudan na kini Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos, syempre ni Mayor Rafael Benemerito ti iling pagudpud dagiti kaming iti medical team iti panangidaulo iti health consultant iti gobyerno probinsyal ni Dr. Rogelio Balbag, syempre dati mangidadaulo iti panakaiwanwan iti dagiti border iti probinsya tayong Ilocos Norte ni Mr. Ryan Remigio ken kastameten ni Dr. Rina Corpus kas mangiwanwanwan when mangidadaulo iti quarantine facilities iti probinsya tayong Ilocos Norte ken iti dadumapay nga kaming iti medical team. So ito ti maysa kadaytay kang runaan nga intay dasar iti panaganaya iti programa tayo. Ken syempre dati kang kanayon nga rumbeng nga maamuan tayo amin nga sangapada dati update iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ken dati dadumantupay nga damdamag manipud iti gobyerno probinsyal ipadanon to dagiti kakadwa tayo iti Communications and Media Office kang rudan na ken ni kasamang Rosita Macalipis iti Vice Governor's Office ni kasamang Frances Alegre ken dagiti dadumantupay nga damdamag nga ipadanon to kada tayo dagiti kakadwa tayo manipud iti RPND CRL Radio iti siyudad ti Batak. Dagiti kang runaan nga intay idasar nga mapagsaritaan ken barbareng may kantay ito iti gundaway nga makaininuman ken Mr. Ryan Remigio kas mangidadaulo
kaditi border ti probinsya tayo ng Ilocos Norte tapos niti kastakit pa ilawlawag tayo nga naimbag dati operasyon dati nalukatan ni Dikalman nga baro nga rapid antigen testing facility iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nga masarakan iti mismo nga ili iti pagudpud. So regiti padaanan iti panagtultuloy iti programa tayo Sirmatan ni Ilocano. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Multi-awarded national and international. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, MGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohang Silibus, Charabuni, Charabuni. Wow! Nagpintas data uniform mo, partner. Pinaramit ko dito school uniform ko partner iti Mr. Positive Printing Services san laday ta partner isuda pa iti ng print kadigiti na pintas a corporate uniform damanang ko kentay organizational shirts damamang ko agdait da pay partner ti sports uniform ti anyaman na disenyo karaman face mask ken nalaklaka nguso sa ren dagiti tricycle drivers. Wow! Kompleto gayang, partner. When partner ken nalalaing dagiti para dait ken para print da. Pakasarakan ti Mr. Positive Printing Services, partner. Masarakan iti Nalupta Building, Barangay 7, Kaunain City of Batac, Ilocos Norte sa Pulen Laing ni Mr. Mark Cesar Torres when tumawag iti 0935-727-7623 ken 0920-278-0576. Think Positive, agturungan iti Mr. Positive Printing Services. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakanggan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakanggan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakanggan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkor manyo. Okay, sakbayin tayo mamuan dagiti tatagasa tayo iti daytoy nga aldaw iti Miyerkules nga ipadano ni Apong Glenn iti horoscope na pamblawin tayo pa ni kasamang Ronald Domingo. Good morning yes, kasamang good morning Ronald. kasamang Irene kasameten kanang so amilatan nga dumdumig iti daytoy nga bigat. Okay, go ahead. Yes, so dagiti nga roden gasa tayo iti daytoy nga bigat iti horoscope ipadanon kada tayo ni Apong Glenn. Good morning Apong Glenn. Good morning kasamang Ronald ken kasamang Irene. Ken kadagiti ang nagdingdingeg
kaya nagbibuya ti Facebook Live iti Sen Mata ni Ilocano. Dagiti horoscope yu itangal daw, dagiti gasat itangal daw. Iro kita yu ti Aquarius. Saan mo nga ipilit deta marikliknam ka deta sitwasyon mo kadeta ayan tem taad na kaya na nga sa bali. Baybayam latan binaybay-am ngamin sayang deta naawatam kuma. Uri nga tagsurat ka keng kuana ket madi mabalinen taawan papel mo keng kuana. Sumarakal sa tisabalin ado bay met kay diti mo uri ka deta pinagayat mo. Lucky color mo red, lucky numbers mo 12, 18. Para ka di kita'y Pisces, itangal daw ay abam nga mapan ag-gym tay crush mo. Mayat deta tapno at banding yu. Ken nasaya ata napintas to deta pa magbagiyo ken good for your health. Amo yu kadi nga napintas ti relationship no adda kay ta gym. Un ata deta relasyon yu ket ag workout. Lucky color mo orange, lucky numbers mo 15, 25. Para ka di kita'y Aries, maawat mo deta bil mo ti kuryente ket magitut ka ta nagadumit ti bayadamon. Nagdoble gamin ket tay baybayadam iti dati nga naglabas nga bulan. Dapat nga nakitapon no nakikonektar dagiti karuba yung nga na lockdown dita ay karubam. Ayan yo. Alabay amlatan tulong mulot na kadagwadan ngem bagang data ibagada ken kano makiusad dagiti kuryente. Ta saan bumit nga iyimot. Tandaan na ang tekuna ni Spider-Man, with great power comes with great electricity bill. Lucky color mo, black. Lucky numbers mo, 7, 19. Para kadigite Taurus, no agisa ang katibagas itangal da, madi mo baybayan, makset deta. Ang ka mga nag-race garita ta, tsaka mo na pwede ka-grace cooker. Madi mo tatalawan, ta saan kasla si kadeta. Saan nga sanay nga kanayon nga mabaybayan. Lucky color mo, puraw. Lucky numbers mo, 8, 28. Gemini, malmalday kay tangal daw. Grabe nga min, madlaw amin nga katrabahuam, ken amin nga makasabit ken ka. Di amuda, broken hearted ka. Ngayon madidaan mo nga, awan lang nga talaga ti kwartamon. So nga malmalday ka. Water therapy ka. Lucky color mo green. Lucky numbers mo 4, 27. Cancer, iwasam da kita tao, taglawlaw mo nga kanayon nga mang stress keng ka. Madi mo patpatulan latan. Tanong patulam da kita sikat tuti sagaba ka dete pinagsupot mo sikat tuti kasla nagbasulen. Tandaan kasla dete kapkap da kita nga tao. So nga talaga tayo subli tibiyag mo ure anong may katon. Iso nga di lang solusyon na deta di gusto mo latan tapno bumanglo ka. Ken pansamantala nga agpukaw da. Lucky color mo brown, lucky numbers mo 3, 23. Para ka di kita Leo, itangal daw masarakam tayo forever mo. Pag-iso na nga dayem mo nga di mo unay mapanpansin ngam kanayon nga databay mo no ko sa pulam titulong. Among nga iso na ti forever mo ta kaya nang isakripisyo ti oras na para ken ka. Nagasat ka ken kwa na. Tandaan ang deti ti kliyente tao nga kaya na kang tanggapin ure anaman tinaglabasa. Ken kaya na kang tanggapin ure madikapay nagdigos. Lucky color mo red, lucky numbers mo 8, 13. Para kadigitay Virgo, agman sa rikay kung maitangal daw ngem isin nakagayamen. Larigat nga akseptarin nga mirisem gusto lang deta desisyon na gaputa siya po dinigayong kayo kit awan bet nagpagpanagat na relasyon nyo awan di ayan-ayat nga narugyan yun isto tayo ko nada nga ti ayat ket kasla bulan lang at bukaw nung umaldaw. Lucky color mo blue, lucky numbers mo 112. Para ka di kita Libra no agpili ka ti asawa ti jowa pilihan tayo medyo bastos ka no kunti adalaglag na. Saan nga tayo nasingpot po na tayo kami nasingpet medyo aging sisingpet lang deta papanawang agar-aram keng kakit agbaliw to deta iso nan to di pagkakita ang gusto nga pinagayat na kaya na nga baliwan sa ugali na nga agbalin nga nasingpet ken si katirason na no apay to sumingpet ako true love ka na. Lucky color mo red, lucky numbers mo 110. Kita Scorpio,
napaspas ti aldong ita, napaspas ka nga mangan, napaspas ka nga malpas sa obram, sa opisina, napaspas ka nga mainlap, napaspas mo nga Agawan. maawan, napaspas ka nga agtaray. So nga, nung makilumba ka, mangabag ka. Badi ka madalagan ng rabiit, ha? Napaspas kamit nga mga tulog. Lagi color mo, yellow. Lagi numbers mo, 6, 12. Para ka di kita isa gitaryos, adagatangin nga na itring itlog. Ngayon, doon na katabala yung mapansin mo nga mag-isente may isa. Ang kagsubli dyan nagkatangam, ngayon matitakapat yan nga kurang tain lang ko da. Akseptarim latan, kasla di pinagayat mo nga sobra, katamtaman lang, ngayon inikad na kamit ti kurang. Kasla si ka pwede magkinbasol, iso nga maawalam latan. Lagi color mo black, lagi numbers mo 28, 30. Para ka di kita maudi Capricorn, no adamang karit-karit king kati talent show acceptare. Iso dito ti paglanta ka, ag-viral to dito sa lang obraem. Nagtumbling ka, mabaling kang agtumbling em, umunan to nga agdiso ta ulo. Alpo na dito. Tandaanam, may tekbilin asikat, nga narigrigat isikat, nga tukol to tatingit na. Okay, agan andad ka. Lagi color mo puraw, lagi numbers mo 15, 35. Okay, di kita tigil gasat yung tangal daw, tapos mata. May tapos mata nung tudoy ta, kaya makapantit talawa. Okay, kasamang Roll ka sa rin. Bye-bye! Bye-bye, Apong Glenn. Okay, thank you very much sa Apong Glenn. Kadigitang gasat tayo itatang aldaw. Nangitulo din iti oras, alas 6:23 sa tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Okay, ti dati kung daway partner intaro din rugyanan nga idanon digiti insagana tayo tatang informasyon damdamag. Kasagangay detoy update ti COVID-19. Adamanin deti na inayon tallo deti na inayon manin no Jack Mariro gagayem ken kakabsat. Okay, partner? Yes, partner. So kasi tina ko nam talo manen dati na inayon iti kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ngem syempre madumet dagiti tatabilang dagiti nakarecover kasamang Ronald. So dagiti tata na inayon nga kaso iti COVID-19 iti maika sanggasut ket pito when dati INC 107 ket agtawen iti 30 ket inem may isang babae taga Barangay Liwes iti Iling nga Curimaw may isang frontliner ken serserbi iti may isang COVID-19 hospital. No pay kasta ket saan pay nga nadeterminar no asino iti nakaalaan na iti nasao nga virus ket ti pagdaksan na symptomatic ni INC 107. Ni INC 108 agtawin iti 30 ket may isa nga babae taga Barangay 50 Butong Lawag City. May isa matlang nga frontliner ken agserserbi matlang iti may isa nga COVID-19 hospital. Dati exposure na saan nga nadeterminar ti pagsiatan na ket asymptomatic iti nadakamat nga pasyente when dati INC 108. Ni INC 109 ket agtawen iti 30 ket 2 may isang lalaki taga Barangay Liwes ti Iling nga Curimaw. May isa lang nga frontliner ken agpapaymet lang iti may isang COVID-19 hospital. Ti exposure na ket saan nga nadeterminar ken may samet daytoy nga symptomatic when dagiti sintomas nga makita ken kuana kasamang Ronald. So agpapada dagitoy nga frontliner ken nagpapay ti may isang COVID-19 hospital. So narigat nga madeterminar no asino iti nakaalaan da iti virus gapota serserbida iti hospital ket adu dagiti tatta nakapulpulapol da nagbalbalinen nga positibo iti datoy COVID-19 kasamang Ronald. Wen kasamang Irene dapay ket ti damag ko dagita do nga taga Curimaw ket agkabalay sapay ket dagitoy kasamang Irene iso ti damag tay kadeta nga malak ket
pakonpirmaran tayo iti biyang ti Municipal Health Office ta Corimao when iti biyang ti PNP tapdi kasakit nan anay nga mainformaran dagitay kakailyan dita ili ti Corimao ket ti pagpintasan na kasama kay rin kasi nadakamat mo tatay uray may manay na yun na digitay COVID positive iti probinsya ti Ilocos Norte ket umad adumet digitay kunatayuman nga makarecover. Mano ti nakarecover edi kalman kasama kay rin? So basta ti total nan kasamang Ronald digitay nakarecover ket 72. Ken digitay aktibo nga kaso kada itoy ket 30 ket inem kasamang Ronald. Ala ket sapay ta aga tultuloy detoy panaka-recover digiti COVID positive tayo ken sapay tahan ko man gamay manayunan pay kasamang Irene ang nagruna ket deti kalikagom ni Apo Presidente Rodrigo Duterte ket kadeti ko nga bulan ti Disyembre ket agbalinen nga COVID free iti pagilian tayo nga Pilipinas kasama Irene Zero ko man iti kaso iti COVID-19 iti probinsya tayo kasama wenno iti pagilian tayo nga Pilipinas kasama nga Ronald. Gamiti agdama kasama nga Ronald dagitay ili nga ayan dagitay aktibo nga kaso iti COVID-19 kada ito nga gundaway kasama nga Ronald iti ili nga pasukin at dapat lang ti talo nga active nga kaso ti COVID-19. Iti syudad ti Lawag nagtalinead nga 8 dati active iti San Nicolas nagtalinead nga 6 ti Corimao 2 ti syudad ti Batak duduan kasamang Ronald. So tikat na sayaat. Adali kitay nakarekobren idi kalman kasamang Ronald. Ti iling Badok nagtalinied nga 7, ti iling Marcos 2, ti Sarat Maymaysan kasamang Ronald. So apo talagang nakarecover sa anima Apo Mayore na tayo dina-interview tadi kalmang ket tallo ko na itatakit nakarecover jay duwan di kad Maymaysan. So alaket na napintas ta ag sublimit ten a COVID free ti ili ti Sarat. Awanton iti kaso da paman nga dati ag turpos dati panaka quarantine dati tata may isang active aket no ag negatibon to detoy makarecover kasamang Ronald awanton dati kaso iti COVID-19 iti iling Sarat ken barbareng awanen iti mainayon pay kasamang Ronald. Ti iling Solsona may isa ti Pidig 2 dati tata may isang opisyal ken dati may isang kaming iti Philippine National Police ket dagitoy nagtalined nga active nga kaso ti COVID-19 iti iling Pidig ken agpadadan sa dagitoy kasamang Ronald ganangi palgak na iti kinasya sinuda dagitoy tata aktibo pay lang kaso ti COVID iti iling Pidig. So ti iling Vintar dati sanggunyan ken ni Apo Pulis. Apo nalipatak mitende na ganan. Baliklik. Ni Apo Police Staff Sergeant Gerardo Baliklik. Ti iling Vintar may isa ti pagwanin. Ken ti ili nga banggi adapay dati baysa. So dandanin siguro meten na makailepas dati banggi kasamang Ronald iti dati panag positive da kada dati active nga kaso ti COVID-19 kita pa man nga ag negative. So ag balin tumeten nga 0 case iti COVID ti ili nga banggi. So data dati kauchan ken syempre dati tatamay sa kadaytay napintas nga damag pagkasek na dati pananglaban ti probinsya iti COVID-19 kasamang Ronald dati nairakurak tayo di kalman nga nalukatan nga dati rapid antigen testing facility iti iling pagudpud ket nalukatan idi kalman kasamang Ronald barbareng may kantato iti gundaway nga makaininuman ken Mr. Ryan Remigio tapno mailawlawag nga naimbag iti pakaseknan ti operasyon iti nadakamat nga pasilidad nga di kalman kasamang Ronald kalpasan nga nalukatan ket adda ti dagos nga upat nga naipadalan iti dati naganan dati antigen testing iti nadakamat nga pasilidad kasamang Ronald nga na-establisar iti Pansyan Hospital iti Barangay Pansyan ti iling pagudpud dati nga pan nakalukat na iti kalman kasamang Ronald intauluan nga mismo ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos ken syempre
ni Mayor Rafael Benemerito kasamang Ronald iti iling pagudpod ken iti medical team iti probinsya iti panangidaolo ni Dr. Rogelio Balbag as health consultant ti gobyerno probinsyal ni Mr. Ryan Remigio kas mangidadaolo iti borders dagiti wenno pa nakaiwanwan dagiti borders iti probinsya tayong Ilocos Norte ken ni Dr. Rina Corpus nga mangidadaolo kadagiti panakaiwanwan dagiti quarantine facilities iti probinsya tayong Ilocos Norte ket naamon tayo kasamang Ronald nga dati nalukatan di Kalman nga pasilidad ket nakapinpintas kapatad di asidegen dati wenno dagiti na pasdekmet nga quarantine facility iti nasaw nga hospital so no dagiti maduktalan nga positibo adda iti mabalin nga dagos nga pakaipanan na kasamang Ronald saanen kasapulan pay nga maidalyasat iti sabaling lugar kasamang Ronald. Okay, kasamang Irene alakat na mayat man ta dati insigida nga detay nang itestingan da kasama Irene. Raja dagiti namon tayo ket dagiti nagsangpet kasamang Ronald ket mapandan sa maki nagana dayay maki makiminatay ay pakipakasar. So nagasat na kasamang Ronald dan dati pasilidad iti iling pagudpod saanin kasapulan pay dati iadayuda pay nga mapan dati dumalan ket iti testing facilities iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald. So napang kay mismo di Jay Kwadikalman ijay border ti Cagayan kin pagudpod. Ti nagpatinggan tayo lang kasamang Ronald ket iti dati nakaipasdekan dati border control dati border control ijay pagudpod ket saan nga mismo nga ijay ti boundary border wala tan ijay border kitam dijay ket basit ti space dijay sa rangrangkis ti bantay kasamang Ronald so ijay baba iso nakaipanan dati border control iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald alaket napintas kasamang Irene tapi kasakit border to border ket talagang naiget ti panaka-monitor dagitay sumrek diti probinsya tayo Ilocos Norte nang naron nakit umadani detoy panaglokat ti entire region 1 detoy iti bineg ti turismo kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ket kadagitay nakaininuman tayo nga opisyal ket talagang insaganaan pay ket din ti pagudpod segun kadakwada ket nakasaganadan para ket datoy tatanga panaglukat iti turismo iti dati region 1 ken pakairamanan iti syudad ti Baguio kasamang Ronald so mabaling kadagitay sumarsal no agud daway ket makaininuman tantumet ni Mayor Rafael Benemerito pakaseknan tatta datoy nga panakalukaton iti turismo tapagamot amin nga sa padat nga ti ili nga pagudpod ket may sa kadagitay sentro ti turismo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald. Okay, alamen kasamang Irene kasama ng break ta hinta nga ro da pastrekanen digiti report padanon digiti kadwa tayo daytoy mo nga report ipadanon kada tayo ni Jefferson Narciso seknan pa lang kadaytoy pan nakarestar kano daytoy top number 8 most wanted person ditoy probinsya. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Jefferson, good morning and please come in. Yes, naibag nga bigat tayo amin na Sir Ronald ken Ma'am Irene na tidamag itatanga aldaw nagbalaygi iti nagtitipo na pera sa PNP Sarata, PNP Bado, PNP Ilocos ken ti Regional Intelligence Unit ti PNP Region 1 anang arestar iti maibilang number 8 most wanted person dito Ilocos Norte. Nabigbig ti akusado ani Mr. Felix Bermudez Jr. Itaklay alias Bong ngagtawen iti 44 awanan ti trabaho ken residente iti Barangay Bato iti ili ti Badok. Natiliw ni Bermudez iti balay mismo ti kapsat na iti Barangay Marnay sinait Ilocosura babaen iti bileg ti may sa Awara do Bares nga inparukat ni Honorable Judge Nida Alejandro iti RTC Branch 12 dito Syudad Tilawag gapu iti kaso na a murder. Ti akusado ket maysa kadagiti suspect iti pan nakapatay ni retired Police Colonel Jopre Gorospe adati a Chief of Police dito Syudad Tilawag idi Agosto 8, 2017 iti Barangay 7 iti ili ti Sarata kalpasan a paltupaltugan daytoy. Naglikodan met ni Bermudez ti alegasyon ken kuana no sa dinno ngayon pasingked na nga awan ti amuna ti pan nakatay ni Gorospe.
Segon ken Bermudez na amuan na lang ti napasamak baban iti panagdingdingig na laeng iti radyo ken malagip na ket agtaltalon iti dayta a panawen. Inadmitir na imunan a naibalod gapu iti kaso na a murder ken sipud grimoire ket kanayonen a mapapabasol nga awan met ti inaramid na. Dayto iti may katlo a gundaway a makusaran ti pamapatay ngem kunana a naibasura amin digiti imunan a kaso na a naipila kontra ken kuana. Nakasagana met ni Bermudez amang sango ken mangipaneknek nga inosente dayto iti maipagpabasol ken kuana. Ni-turn over ni Bermudez iti PNP iti ili ti Sarat gaputa iti nasao nga ili iti nakapatayan ni Gorospe. Para ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak, Jefferson Narciso reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much sa Jefferson. Kadetang damag, manibot pa lang tibiyang ti Philippine National Police. Okay, ti adete nga gundaway gagayem ken kakabsat ket inti alawaten ti sabali pay nga report iya padanon met kada tayo ni Glorina Bayudan seknan pala ang kadatoy napintas sa damag dahil gitoy kano 20 ket talong nga kaming ti PNP San Nicolas nagnay kadibo kano ti resulta ti swab test da. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Glorina, good morning and please come in. Dimalan iti swab test ti 23 nga kameng ti Philippine National Police iti ili ti San Nicolas ken negatibo ti resultada. Sigon kini Police Major Joseph Baltasar, ti Chief of Police iti ili ti San Nicolas, 32 amin personnel ti PNP iti ili ti San Nicolas pakairamanan ti non-uniform personnel wenno NUP. Inay na no adda dumalan iti swab test dagiti kameng ti PNP ket insigida dagitoy nga home quarantine aging gana asaan pay arimuar ti resulta. Mangnamnama ti opisyal negatibo met ti resulta digit nabatbati pay nga kameng ti PNP ti naso nga ili. Mainag iti daytoy kinunana babaen ti masapul nga panagusar dalata nga kanayon iti personal protective equipment wenno PPE kang runaan na digiti mapan kadigiti locally stranded individuals when returning residents ti border control dito'y probinsya para ti Sirmata ni Ilocano. Glorina Bayudan reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much. Deta nga damag Glorina. Aga sublintoro den ti programa tayo. Kasayla ko na tayo napintas. Deto'y damag. Manipod dita PNP San Nicolas. Gapanan tadigitay 20 ket talong kaming ti PNP. Nagnegatibo deto'y resulta ti swab test da. Aga subli kami to. Kalpasan digitoy. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 6:36. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad, change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan. Car accessories ken dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong impormasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop.
Ti salunat ket iso iti kamatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan Member Dr. Medel Gawat and Family iti Syudad ti Batak ken Chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naigeta sa suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagagatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken dekalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti Syudad ti Batak. Tiradong impormasyon ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita, Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano, intero den tapugan ti maikadwa ken maudi na 30 minutos ti programa tayo apo nga kakailan mga karonda. Ket ada ditoy kanti sa partner digitay kaming ti PNP Jay Bangar La Union kuna toy sir pagritman please kuna na toy alawel na kablaan ti kanman digitay taga Municipal Police Station iti Bangar La Union. Ti Chief of Police da ni Police Captain Dasalia ken iti FTPs and FTOs and personnels iti Bangar MPS ken iti pamilya agbayani iti Parparurok Vintari Ilocos Norte more powers and God bless sir kunadtoy alam na ni Patrolman Max Bone agbayani kumusta kay dita. Okay, dili ta daway indi lawatan dati report ipadano kada tayo ni kasamang Sita Makalipis. En Radyo Ronda Live Report. Okay, kasamang Sita, good morning. Please go ahead. Go ahead, kasamang Sita. Di ka sabay nakamurmuray. Yes, gobyerno municipal, iti ila dingras, iti expenses na magastos na iti locally stranded individual. Can returning overseas Filipino workers, iti panagyanda kay iti hotel, when quarantine facilities, iti probinsya. Dahil iti patigyan si Mayor Jeffrey Sagid, iti ila dingras, kari iti Kelian na may nagpalitik krisis, iti COVID-19, napaspasaran, iti intero alubong. Dahil iti na 50%, iti iti munisipyo, ken 50% na, iti baklay iti may isang LSI, ken ROF. Akas tulong pala ang karakwara, nga kasimunan nga impasigurado met ni Governor Maxi Marcos Manoto. Según Tagari Sagid, aging kakabelan ti munisipyo nga ibaklay ti magastos iti panagyan di iti LSI ken ROF kari ti hotel quarantine ken nagdalin na sa aging kay ti sangapul katapat nga aldaw.
dapat si Mayor, ada ito katapno mo nataltalgyan, pala ay dagitoy, kaya dagiti kelyan na malaksid at tapno awan pa, iti banbantayan, dagiti opisyal ti barangay, kaya barangay health emergency response team, and BHEART. Nagkakasta ko na ti Mayor, na dadalaing dagiti sumagmano kaso, ang kindawian dagiti sumangpet, na agyan dalaing iti barangay unit, kaya dagiti barangay isolation unit, tapno makita na dagiti kaming ti pamilyada, ken as a sidek iti panang balunda kadakwada. Inadbigyan ni Mayor Sagit, ano ba narigrigat ngem impasigurado na nga strictuan na iti BHEART barangay officials ken barangay tanod iti panagbantay da karitoy iti nagtido por katapat nga oras. Iti agdaman na puno dagiti quarantine facilities iti Dingras, iti biang ti municipal isolation unit ken iti balay silangan iti Dingras, Ilocos Norte. Damag man i-presiding ras kan iti provincial capital para iti Sirmatan ni Ilocano, Sita Macalipis reporting, Manipur iti provincial capital. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much kasamang Sita kadeta nga damag manibali J Dingras, Ilocos Norte ken iti biang ti Kapitolyo Provincial. Okay? Di aday ta gundaway live and exclusive intay makiniman ken ni Mr. Ryan Remigio. Okay? Partner, go ahead. Yes, partner, kasi ti nakunam, nakagasgasa tayo ti dayto nga agundaway, tadan iti linya tayo ni Mr. Ryan Remigio, ti mangidadaulo iti panakaywanwan, dagiti borders, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, ket indi kalman, nalukatan dati baro nga rapid antigen testing facility nga masarakan iti border, ti probinsya tayo iti Amyanan, iti Iling nga pagudpud. So, sakbay nga agdamag tayo kani Sir Ryan, alati pa iti pangablaw na kaditi agdengdengeg ken dagiti agboyboya iti Facebook Live iti programa tayo Sirmatan Ilocano. Sir, good morning. Hello, good morning. Ma'am, Irene, good morning. Kadagiti listeners tayo iti Sirmatan Ilocano. Morning. Yes, sir. Kadwa kito sir ni kasamang Ronald Domingo. Sir, Sir Ronald, hello. Yes, sir. Good morning. Good morning. Oh, Yes, sir. kayo, no? When, sir? Okay, yes, sir. sir, mabalin nga maamuan no kasano iti operasyon deti nalukatan iti kalman nga baro nga rapid antigen testing facility iti ili nga pagudpud, sir. Yeah, bale, definitely testing facility kayo di pansyon, so di pag-good order tayo, so di mang-cater, dali dito travelers, appors, tracking, amin, except LSI, of course, na sumrek si probinsya tayo iti Ilocos Norte, kaya hindi kasi dadumapay na probinsya na madalanan na. Kasi like, for example, I'm not sure, but I believe other provinces are requiring also a COVID test requirement to their entry to the probinsyada. So what we do is, gusto mang check day border tayo, i-check tayo, no, awan RT-PCR na valid within 48 hours. So we shall check them. It's the EO 9020 tayo nga example na i-assist tayo mapan itay testing center para antigen. Kaya mabayag nga awan makapitaan ti antigen kasi nadatay tatihin mo na dito yung Partena Tinor. So handa nga makastrek kasi so, in pamuspusan tayo ni Arco Governor Matthew, may pamuspusan na nga dapat at testing center tayo lalo para antigen. Pag ito yung border tayo di pagulpod. Kaya tatang nag-asset tayo at na ited nga actually hanggang manual yan, machine mas high-tech and machine di Hydromac 2 kung nada tayo, if I'm not mistaken, di mausal, duwapay ka dito, back up na. So we started yesterday, at pag-select tayo, baka may dito, Ma'am Irene, nakita mo at dago sa client, sa dalitang pa-testingin. So nalaklaka ako, I think we had 50 eh. We started after lunch, there were 50 nga nagpa-test, negative kami. So simlek na mas kampante tayo laing, iti Ilocos Norte nga makastrek. Yan makita tayo nga talaga nga digiti essential and digiti important travelers di makastrek di Ilocos Norte. Bale, yesterday also what we did like in dito Baldok border tayo,
Karno makawatan si Tada tayo nga na hanlang what we do is not just for Ilocos Norte, we're helping other areas dito pamilyan tayo kasi what we do, for example, matesting tayo nga positive at dahil narami ni nga chat group ito Region 1, dito OCD tayo, Office of Civil Defense. So bali kasama Pangasinan, kasama La Union, kasama Ilocos Sur, what we do is at the positive event, ikabil ni chat room DJ result and DJ nagan amin nga details info DJ nagpositive lugan na isinat nagdeliveran na isinat ipapanan na para makatch ni OCD tayo di OCD Region 1 ibato na net ka DJ nagkapan na nga region na probinsya na LGU tapno no sumangpit DJ naging positive ma-catch da iso na ket i-test da nga ang PCR test iso na i-quarantine da, at least tayo, matulungan tayo. So, yesterday, after tayo nalokatan DJ facility DJ Pagudpud, kasi may tipinayan tayo, in-open tayo yung chat room, dito may Region 2, Cagayan, Isabela, dito nga parte, kasama pa yung Nueva Vizcaya yata eh. So, in-open din, the chat room, so, in contact, makikita dalawan. Di province na dito, nag-positive ka din, ang pipinasa si LGU eh. So, for example, nag-positive, makamutay ka ng Cagayan, di Cagayan, no taga-Cagayan, at least makatch na, no taga-Isabela, i-escort med ni Cagayan, at hindi na next border, at no, makatulong tayo na hangag spread ito yung COVID na sakit. So sir, no dati adag positibo iti border karite sumrek sir, maisublida kaya nagkapuanda nga ilikas day sir. Yes, kasi DJT protocol tayo kasi day 90-20, the EO 90-20 nakakabil tayo but we should have a negative result to enter Ilocos Norte. Except if you are a resident of Ilocos Norte. If you are a resident of Ilocos Norte, ikabil na ka, nakitang day pansan hospital tayo, babahirin, ikabil na ka holding area, damit kwarto dahil, tapos itawag yung LGU na makasnan, tapos the MHO, i-coordinate na, may nakadagatin. Tapos makatch na kami, ikabil na ka si facility, tapos i-test na ka further. At least matulungan tayo, it's proper coordination. Sir, kadagiti imuna nga naipadalan kidati antigen testing idi kalman. Dagusen nga napagbayad dagiti sir? No, actually ada betting if I'm not mistaken adan sa kupat nga haan nagadat na actually nakitam din imunan sayat makandan ta umuli nga kasi mga umuli ta agasawan sa DJ anata di pamilya sa eh. Ako pagda adamin ginaramit nga kasla free DJ kwatay sa supplier so naiikwa ka na kawada so that nakaitagan ka sa sumek iti parte dito kwata yun so tama na so after that the rest so dami nagbayad amin na naganda nagpa-testing and 50 of them. So it was 54 yata tapos 50 of them yata. Yung based on the report, pinakita ni testing. So kalpasan nga nalukatan sir, talaga nga imado, dagiti nagsangpet iti probinsya tayo sir? Actually, unmet na di, adadot si Mangpet namin. It's more of nalaklakada laingin kasi dati i-escort tayo pa ilaing isuda nga sumrek iti the closest was Lawag at the hospital Tinawag na the antigen na mapanal na kasi awan pada valid yet the rason na may essential so kailangan i-assist mo so narigat i-detect cluster the border ti Pagudpud so ipamuspusan ni Apo Governor Matthew na talaga nga agkaroon iti testing center at mapalaganan iti frontliners tayo medicine. Sir, damit na kita ikalikagom ni kasamang Ronald nga saludsudan kada kayo, sir. Okay. Yes, kasama Irene. Yes, sir, good morning once again. Okay, sir, iklaro tayo man lang ta adu ngamin di kitay aga salsaludsod kada tayo nga di kitay mayat nga sumrek ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte. Adda ti igem da nga detay negative result dayjay swab test da. Ket ti laing kayat da nga amwen nga daytoy kadiket
swab test da pailaeng no umay da diti Ilocos Norte ket adda meten diti imit da nga resulta ti swab test da nga negatibo jay naggapuan da sir. We're talking of APOR kada tracking, we're not talking of LSI APOR, Ronald. We're talking of APOR. Yes sir, yes sir. Kasi, no LSI kasi we don't require any test. Yes, so, sir. the APOR na kwa, maliting procedure na kami din, again, pinakasurat ng EO tayo, it has to be, kumbaga parang, it has to be taken 48 hours. May validity na 48 hours prior to your entry. Like, for example, yesterday was 22, nagpa-check up ka, dapat within 48 hours, may resulta, kung may mo ikabit. Kasi, di problema namin, Met, if, for example, nagpa-testing ka 22, in more 22, Limar 24, sa lang in line ito ay Ilocos Norte 27, when no after 5 days. Hanga, di ba, tatlahan una yung accurate na adali 5 days mo. So, di magmadalo, you're given the validity na 48 hours, tapos sumrekta. No, within 48 hours, awatin tayo the RT-PCR. we're talking about RT-PCR. Now, if you do not have, we will assist you, ikabil na kayo, ang test kayo di antigen. No, the date of entry is the date of testing mo, Apo Ronald. Yes sir, akit when sir nalawag dito yun sir. Okay, sir, dito pa may sapay ka digitay kayat nga iklaro, digitay kakailyan tayo nga dati outside Ilocos Norte nga valid ka di pa lang dito'y rapid test kunada sir. Rapid test means antibody. Yes sir. You're talking about antibody. Yeah, awalin hantay yung awatin si antibody kasi awatin si antibody ni Apo Ronald. Yes sir. Okay, naputol diti linya na. When kasama ay rin digit digitay ngamin nakadto digitay agsalsaludsod kada tayo ka digitay adati outside Ilocos Norte. Di nga rod ko na dano kakit for example digitay apor nga rod nga detoy yes sir. Okay. Yes sir. Okay. Sir, iti sa baling nga bangir. Pag-aamo tayo ket umadani detoy panagpastrek tayo kadigitay turismo detoy digitay turista diti entire region. So kumusta ti panagsagsagana itatta iti border tayo sir? Namnamain tayo ado digitay turista nga agga po iti region 1 including Baguio City. Well, I think last week or 2 weeks ago, nairaman kami din si Mang ni DOT Regional Director Ortega. So, kami nakita ni David Plano da. Actually, tatla sa grupo, sa tourism group tayo, head tayo, agada, so nakadag-govern na dahil sa pag-ilitan pa. No, magsasalitaan lang na siya kasi talaga nga makanin, kasi naglukas ito mismo. Hanggang plano mi with ni Apo Regional Head tayo di province, ni Ayan, na plano na, antay na na-finalize. You're right, the Trisha Sangket from Baguio, sa amin ko siguro ma-finalize. Nakita din yung draft, plano na, pati din yung resolution na. Hanli pa yung iba, kasi hapay final. At pati na hindi pag-meta nila yung grupo, no, at let's say, sa plano, pagsasalita namin, medical, the border, siyempre, ni governor, then dito yung department heads, pagkasalitaan, ano pagsyaatan, no, kami na din, pagpapan, mga plano nga nalain. So, iuray nga nagdizay. And although we have our recommendations already, anti-final, iuray tayo, no, kasunod dito. Okay, yes sir, thank you very much. Isublik dati linya tayo, kini kasamang Irene. Okay sir, no, dapat digitay kalikago mo nga ipadanon kadigitay kaprobinsyaan tayo sir, nang nangruna iti pakaseknan digitay sumrek iti probinsya sir. Well, DJ, thank you very much for this opportunity, Ma'am Irene, Sir Ronald. DJ, dawati kumapay kada kayo nga mas i-advertise tayo nga dito tayo, the testing centers tayo, both the Badok and Pagungtuden as mandated EO, ni Inkalikago mi Apo Governor Matt. Surutan tayo kumalata, dito siyempre, dito face mask, dito face shield, mag-slip to tayo, dito hand washing. Yung the borders tayo, dito antay-mawatan, open net. Actually, ited ko dito telephone
number ko, tapos sa SD card ko. Kasi ang daliri ng duma, handa mawatan. So nga napinta sa nga gundaway nga interview. Tapos ma-i-explain ko na lang man digitay ng duma nga kapuan na damdamagin, digitay di sinasyo ako. Thank you very much. Okay, sir. Thank you very much, sir. Tidati panipay mo manen kada kami tidati nabalitukan nga oras mo ingkam pa na kinunuman kan tatanga bigat. Thank you very much, sir. Thank you, Marian. Thank you, Apo. Okay, thank you, Metzer. Radyo Ronda News Exclusive. Alawi na kasamang Irene, keta de jaro diti pa nakininumanta kini Mr. Ryan Ramillo, mangi 111 kaligiti borders iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, keta la tay kunana detoy formal apa naglukat detoy rapid antigen testing facility ijay pagudpo di Ilocos Norte idi kalman keta agasem 50 digitay insigida nga nag-test kasamang Irene ket ti pagpian na negatibo ti resulta na kasamang Irene. Adapay nga ro digitay makin inuman ta other provinces nga taga Ilocos agtrabaho da iti other provinces kunata man ket di nga taga Ilocos Norte kunata ket amoy dito Ilocos Norte apresyarem mi ta nakaig-iget kayo digitay health protocols ngem dito ayam mitatta kunata naluklukay ka no kasamang Irene. Ado ti mangibaga kasamang Ronald nga naluklukay kada kitay daduma nga probinsya kasamang Ronald siguro ket data met iti rason nga alisto nga maamuan daytoy agpos positibo ken alisto nga maamuan alisto nga umado iti bilang nang syempre maamuam nga dagos saan nga agwarasen kasamang Ronald. So data met iti pagseatan natata dati naiget nga panakai patungpal dagiti tata nga paglagadan babaen iti pamilya ni Governor Matthew Marcos Manotok kasamang Ronald. Kunang nga di kay kalman aday tay bat sayo nga kamkaming TPMA taga San Nicolas ngem na yasawa ijay Cagayan umayag ko madumagas dita Ilocos Norte kunana ngem apo permimot ti kinaiget ta lugar tayo kunang apresyare kunana ngem digitay probinsya kapag daldala na kita agapot Bagyo ket napan Cagayan ket baliwala lang. Kas jay kunana, iso nga palalot umay ko dito Ilocos Norte kunana tamay met agbakasyon kumata nabay nga jak nagawid ta sa Nicolasen kunana. Ngem apiki akti oras ngem detino pagsaritaan detay panagpastrek talagang apresyare ti Ilocos Norte kunana nga rod ta nakapingpinget nga mangipat patungpal kadigitay health protocols kasamang Irene. Roger kasamang Ronald keta namnamayan tayo basar pa lang kidati nagbalindatang rakurak ni Governor Matthew Marcos Manotok kitay kalabes nga agtalinied dati tatang kinaiget iti panakai patungpal dagiti protocol ken pagalagadan nga uray malukatan iti turismo iti Region 1 pakairamanan ti syudad ti Baguio kasamang Ronald. Ngem asakbay na kasamang Ronald padanon taman dati ababa ngay nagpanakinuman kani Vice Governor Cecilia Araneta Marcos Idicalman iti mismo nga dati panakalukat dati rapid antigen testing facility iti iling pagudpod kasamang Ronald. Pumunta talaga dito specifically to see kung paano yung setup. And so far, I'm very happy to see na maganda po yung ating setup para ma-servicean po itong border dito. Kasi right now, ang border sa Badok ang pinaka-busy. So ngayon, yung mga galing naman sa norte, pwedeng pumunta dito at meron ng facilities ng mga rapid antigen rapid antigen testing at nakapag-set up na ng mga machines. So I think for one person it will take 12 minutes to get the results of the test. So I think so far maganda naman po sana. Yeah. So ngayong may facility na po dito sa Pagudpod, ma'am, okay na yung mga taga Cagayan, Apayao na pumunta po dito sa atin, ma'am? Yes. Mas madali na sila makakarating kasi meron na po tayong testing center dito para mas mabilis ang pagproseso. At nakikita niyo naman dito sa, I guess this is like the extension of the District Hospital of Bangi. Nakaset up din po na may quarantine facility, a couple of beds, pero at least kung ma-positive man, pwede silang ma-isolate kaagad. Ma'am, ano po yung support na ibinigay po ng provincial government po dito, ma'am?
lahat. Lahat ng mga machines, lahat ng and I also would like to make mention na ang Kanawidan Foundation nakapagpadala din sila ng mga PPEs, ng mga face mask, ng mga face shields, at meron din silang yung UV light at yung HEPA filter para dito po, para medyo masanitize ang lugar. Ma'am, so kahit madami po yung binigay po ng province at saka yung mga nai-donate po, ma'am, ay kailangan magbabayad pa rin yung mga pupunta po at sasailalim po, ma'am, dito sa testing na ito. Ang alam ko po, ang sa testing po, I believe ibibigay po ng PGIN ang testing fee. So, kaya po nakaset up. Kasi po, it's a small investment so that for the safety of the province, for our Kailians, maging safe lahat. So, mukhang maganda po na lahat ng mga borders natin may ma-equip na ganito. So, yung message mo po, ma'am, sa mga lalo na sa mga taga-Pagudpud na yes. Well, I'd like to commend the efforts of our medical team headed po by our Dr. Balbag and along with Dr. Arina and our troubleshooters na po si Ryan Remigio at si Ralph Mackenzie. Sila po talaga ang persigidong nakapag set up ng ganitong sistema. And this is all for the safety of our Kailians. So thank you, GovMat, for all these things, for equipping all these borders. And thank you to all the frontliners, most especially to be able to be trained and to be able to do all this work because it's not easy. Yun po. So di kasamang Ronald at babang apan inuman tinuntibiyang kani Vice Governor Cecilia Araneta Marcos kasamang Ronald di laing kalman dati panangiduulo na nga mismo dati pan nakalukat dati rapid antigen testing facility nga nai-establisar iti Pansyan Hospital ti Barangay Pansyan, Pagudpud, Ilocos Norte. Okay, alawin na partner ket napalalo unay nga kalikagum ta ngay tultuloy ti programa tayo ngem talaga nga makita ta ket talaga nga haan manen nga ipalubos pa iti oras ngem dapat iti sabali pa dita kasamang Irene kasama nga ta makada. Yes, kasamang Ronald. So, datala siguro kasamang Ronald. Kaya dati hantang na ipadanon di kalman. Dati pakaseknan. Dati tata mapanaka-iuswat. Dati seminar ken training para kadagitay tata agbalin nga benepisyaryo tiin na negosyo sa kariton ni Manong Mata. Dati tata programa nga kalikagom ni Governor nga maisayangkat nga pangtulong kadagitay returning overseas Filipinos when kitay nagapo iti sabali nga pagilian kasamang Ronald nga sanda na kayat pa iti agsubli iti sabali nga pagilian ket tawanen datay pagtrabahuan dapay so dato iti napanutan iti gobernador nga iuswat kasamang Ronald ket babaen iti daytoy datay panangi rakurak ni Ma'am Liz kay iti muna nagundaway nga dati umuna nga bansada dagiti maipayan iti tulong kasama nga Ronald ket 50 ket no adarupay dagiti agaplikar siyempre mai kalikagom iti panakaipa iti nanay nga tulong kadakwada tadita nga iti talagang kalikagom ni Governor Matthew Marcos Manoto kasama nga Ronald so dagiti maikan iti when agbalin nga benepisyaryo dagiti nga programa maikan da iti kariton nga daan ti bisikleta ken 2,000 nga pesos nga pakpakauna nga puunan dagiti tata maseknan kasama Mang Ronald. Okay, alawin na partner, kaya iti tatagundaway, kablaon taro din, di kita may pabuya padinggig na tata, iyo nataman nga kablaawan ni Madam Donna Herbacio Granger, manibod pa lang dita Manchester United Kingdom, kasamitan kablaon tipay ni Kumpad Jeff Cabias kini Mami Felicitas Cabias dita Honolulu, Hawaii, ni Sir Ronald Saludares na imbangin kay panagdingdingeg ni Mr. El Amor
Verdadero. Kasama tan kini Sangguniang Bayan Member Amor Macalma Bagarino. Kablaon taman pa partner ni Inang Maji Tunak, ni Compadre Christopher Hermoso, kumasamit ni Comadre Lailani. Okay. Kasama ten kuna na pa dito, good cloudy Wednesday morning Sir Idol Ronald and Ma'am Irene and all listeners and viewers po. Kuna ni Ma'am Regina Salvador. Wen, talagang makatudtud wen. Okay? Dingras ka talagang managatudo dito lumaya kasama nga Ronald. Wen, kablaon tepay ni manang FGA Bragas Balisakan. Ni manang Balisakan Laod, kumusta kayo dito Pagilian Singapore? Ni manang Delia Relieca Dudwako, kasama tan ni manang Weng Guillermo Tango, kasama tan ni paring Liomar Verdadero. Dapat dito ni Apo Sanggunian, ganun ni Apo Bukal, Elmer Failugna. Good morning and happy viewing sir. Ni Apo Kapitan Joji Jimenez. Okay? Samatan ni Apo Kapitan Romel Ranay di sa estansya iti Pasukin kani Apo Kapitan Elviro Ago. Okay, partner, ha kita ikablaawam ta kitak diray da duma pa ditoy. Yes, partner. So happy birthday. Yes, partner. So happy birthday kani Engineer Pedro Aga Kawili, iti Provincial Planning and Development Office, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Bamtama message santan to manggayam. Agpaala ka sir, kung nakatamong kat nayat mo dayjek ora iluklukom kat wana. Kuna nano ka. Alawala birthday na gayam ni Sir Pete, okay? Manutawin ng partner. Di mo partner. Dito lang ano yung bakasyonan na, baka ay, sumre. Ay, takaduan na no kakat dagiti official no birthday dakat gundawayan damet no kati agina nakasama ng Intan sa katrautan jay balay daya. Ijay bira, taga bira isuna. Alawala. Ken kasama tan ano pa dito ni Ednalyn Inibal Lagwa, ni Kabagis Yolanda Eda kini Ninong Binoy Bautista dita Madrid, Spain. Okay, partner. Kita pa kablaawam then yes. Pumakadatan ton. Go ahead. Ken belated happy birthday kasamang Ronaldo pakamaka mo Kalman. Belated happy birthday kay ni Mayor Michael Marcos Kion ti Ciudad Tilawag. Okay, partner, go ahead. Pamakadan. Iti naganti gobyerno provincial nga daduluan ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Communications and Media Office daduluan ni Miss Maria Rona Isabela Dawang ti pagaymi yung agyaman ti parang tatarabayo iti programa Sir Matani Ilocano, Irene Ringo. Paabol pa'y kablaon ta pa'y gayam ni Vice Mayora ni Ninang Lynn Valenzuela dita Dingras, Ilocos Norte. Good morning. Hello ma'am, good morning. Kasamitan ni Ma'am Mary Jane Apostol Marcos, dahil asawa ni Apo Sangguniang Bayan Member Ruben Marcos. Thank you very much kani sa amin nga dimngeg nagabuya. Kita dimngeg iti free channel tayo sa Stress 9. Ken kasama ten pagyaman tayo ni Mr. Ryan Remigio tiin pa ng Gundaway, anak inuman tayo iti programa tayo. Kasama ten itinagan Daapong Glen ni Glorina Vayudan, kasama ten ni Jefferson Narciso, ni kasamang Rosita Macalipis, and kasama ten iti Technical Department ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan. Ang kita ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo nga nagpa-birthday di Kalman. One birthday tay baro naman kinamkat agpa-birthday ket talagang at damit latta dito kasama nga Ronald. One orata into no sumublat kanon tay may saket kuna na nga rod ket ijayak tumbalay nga agpaskwa ken ag New Year. Ni Sergeant Jimmy Castillo, doon mo TV ang Ronald Domingo mangipagbati ng bagadamag na imbag nga bigat tayo amin nga sangapada. Babay na po, padaanan nenti sumara programa Kasangga at Kalusugan. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa Himpapawid, ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. At ngayon, narito na ang ating kasangga. Sa umagang pagising, markape ang higupin, lakas ng katawan at ng immune system. Araw na naman
Miyerkules, mga kasangga, middle of the week. At syempre, ngayon ay 23 na sa buwan ng Setyembre. Pwede namang magpatugtog ngayon ng Christmas song. Kailan lang nagpatugtog na tayo, pero ginawa nating bed, ano. Lakay, good morning. Lakay Jonathan Galinato, gising-gising. Sa mga nagtatext sa atin, sa text line natin na 0999-6999 o 11111. Mali yun 0999-691111. Yan. Good morning po sa inyo. Kuya Rick, good morning. Kuya Rick Vargas, maraming salamat. Etong kaibigan natin ito ay lagi naka-tune in sa atin. At siyempre binabati rin natin Lakay, yung mga kasangga natin na ngayon ay nandyan sa loob ng kanilang mga tahanan, especially na mga mahal natin ng mga senior citizens. Welcome ho kayo sa ating programang Kasangga at Kalusugan, si Ate Fe Castillo. Good morning. At saka si Sir Fidel Balad. Magandang umaga po sa inyo. At siyempre yung Gapero family. Okay, magandang umaga kay Ate Filona. Yan. Maraming salamat ho. Ito ho yung mga kasangga natin na patuloy na nagtetext sa atin. At siyempre nagsasabi kung ano ang resulta ng kanilang pag-inom ng ating mga produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Itong natural blend tea mix with mangosteen at yung bagong Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink with stevia. Alam nyo mga kasangga, maganda ho itong stevia na ating kinakain o kaya gawing food supplement o kaya panglahok natin doon sa ating mga iniinom. Alam nyo, kasi nga ho maganda ho yan sa mga ugat-ugat, maganda ho yan sa ating puso mga kasangga. At alam natin na pag ang puso ay naalagaan, yan ho yung nagsusupply, okay, ng ating dugo. Yan yung nagpapump ng ating daloy ng ating dugo. Kaya maganda hong alagaan din natin ang ating mga puso. O, di ba? Mabibili na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural sa Lawag City. Glencoe Enterprise, 6J's Pharmacy, Pinili, RG's Pharmacy, and General Merchandise. Batak F. Pascual Pharmacy and Roxanne's Pharmacy. Paway, Jeff Drew Pharmacy and Botica de Paway. Curimao, Glianse Pharmacy. Ay, huwag ka munang lumabas. At bakit naman? Magkape muna tayo ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Kagayam kagakapsat, ingtay danggan ni Ate Luz Viminda Domingo Arellano. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Luz Viminda Domingo Arellano, sir. Barangay Laureta, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noon niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. Kasano yung anamuan, ma'am? Dito Mark Cafe tayo. Agdingdingyak ti radyo, sir. Ito. Api nga minom kayo ti Mark Cafe, ma'am. Anya ti problema yun? Adarod diabetic ko, sir. Digidin mariklik na kamadi. Agawan damutin. Anyat makunayo, ma'am. Kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. So, tagyaman ak, sir. Dito yung cafe kit nga Mark Cafe, sir. So, kasla nakariknak na ng palagaan ti bagik. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika and drug stores. Dito'y lugar tayo. Magbabalik ang ating kasangga kasamang natural blend tea drink mix with mangosteen. Hello, mga may dag, subsibilita dito yung programa tayong Kasangga at Kalusugan, and for this time kasama na ho natin ang ating bagong produktong Natural Blend Tea Mix with Mangosteen. Magandang umaga ho sa lahat ng mga nanay, mga tatay, yung mayroong mga anak, mga chikitings. Good morning po sa inyong lahat. At syempre, ito ho yung bagong produkto natin mga kasangga. Unang ho sa lahat, gusto ko hong ipaalam sa inyo kung ano ho itong tinatawag natin na Mangosteen. Mabalin ang muta yung matan, mabalin na dapat igitida dumang asang makamo, no? Anya iti klase ng prutas, anya iti klase na dito yung apong mula, anya iti mangosteen. Kaalaman po natin sa mangosteen mga kasangga, ito ho yung prutas na kung saan mayaman ho yan. Mga kasangga namin minamahal sa tinatawag nating tubig, okay? Tinatawag ho yan mangustan sa Tagalog, pero sa atin ho, nakasanayan na ho nating tawagin ng mangosteen. Dagiti kay Ilocano po, matikamo, anya ti Ilocano na dito eh. Ngam na makita tayo, mabalin, hindi babakit lalakay ang muda, but then, kaduan na nga minapo dito nga tumubtubo sa diya parte na iti Mindanao, at damot na po dito parte na ti Southern Tagalog, di tanay party Quezon Province, kas kuma iti Tayabas, Quezon,
at dati mulad ang mangustin. I don't know if we have here already sa part ng lugar po natin dito sa Northern Ilocos region at maging dito sa Isabela at Vizcaya, okay? So, even Cagayan Valley, hindi natin alam, baka maya-maya meron na ho palang nakatanim na mangustin. Congratulate pa lang natin yung mga farmers natin, yung mga tree planters natin na sana ho mga kasangga ay makapagtanim din ho sila ng ganitong klase ng prutas. Ngamin apo nagpintas kan nagmayad iti maitid na iti bagi tayo dahil tinaibagbagada nga Queen of Fruits kunada iti Ingles. Ngamin apo nagadu iti maitulong na iti bagi tayo. Ang mangustin ho ay isang kilalang prutas na kilamitang tumutubo ho mismo doon sa Mindanao as I have said a while ago, at ito ho yung maaring gamitin ho yung prutas niya, yung dahon niya, yung buto niya, yung balat niya, yung ugat ng kanyang puno mga kasangga para ho mapaigi ang ating katawan. At syempre may mga proseso ho dyan kung paano ho yan gagawin mga kasangga. Hamot nga basta-basta ang aramidem kat mayata na niya. Ngam kada tayong kailukwan, nakita yung Ilocano apo, agad no anger-anger lang ako natagat alis to, pakuluwam lang sa mo iguban tadigo no mabalin mo no saan kat pagdayas nga kunada, ngamin apo mabalin nga pagdayas dito ngamin mabisa ang pamatay fungi nga kunada. No ada ti dayas ang mga sugat mo mabalin ka iti aganger tinay ugat na since isu iti may isang effective nga pangugas wano pang agas kadigiti na sugsugat tayo or else no makagatang gamit di dyan ay balat na wano di ukis na kulay brown mabalim mo nga ang ren ay isu ti pagdayas mo mga kasangga. For this time ang maganda ho neto mga kasangga namin minamahal sa Jmar Marketing ginawa ho natin nilalagay na ho natin yan sa sachet dahil bukod ho yan sa mahal may presyo ho talaga ang prutas ng mangustin ginawan ho natin ang paraan para sa ganun may hatid po namin sa inyo makatulong po kami sa inyo at matikman at hindi lang yan, inyo hong maranasan ang kagandahan ng tinatawag natin na mangustin. Kaya naman nakalagay na ho yan sa sachet. Katulad ho ng Mark Cafe, meron ho tayo mga herbal na nakalagay dyan. Sa atin naman ngayon, yung mangustin naman ang nilagay natin sa sachet na yan at mabibili sa mga tindahan, sa mga grocery, supermarket, mga ganyan, sa butika na kung saan mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. At maganda ho dyan mga kasangga, mainit, malamig ba ng ating kapanahunan, pwede pa rin ho itong tinatawag nating bagong produktong natural blend tea mixed with mangustin. Ngamin apo mabalin yung atimplahan, itinapudot, wano na lamis, nga danom kan mabaling nga inuman, nagitinay ubing tayo. Oray, datakat 3 years old, nagpangato apo, mabaling na painuman tayo. Ngamin, it's a kind of tea na kung saan ay punong-puno ho mga kasangga ng sustansya. Dahil ho itong produkto natin ay galing ho yan sa prutas o halaman na mangustin. Diba? Napakaigi. Kaya naman sa mga kasangga natin, tutok lagi-lagi sa ating programa Kasangga at Kalusugan, kasama ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix at ng natural blend tea mix with mangustin. Masarap, natural ang timpla, gumaganda ang araw ko. May kasama pang agaricus mushroom, tikman ang paborito ko. Natural blend, a natural blend coffee mix. Oh, natural blend, you're my one and only coffee, a natural blend coffee mix. Mars, I'm here! Pasok Mars! Before we start our project, snack muna. Juice oh! Refreshing Mars! Alam ko kung ano to. Natural Blend Tea Drink Mix with Mangosteen. Pinakabagong healthy drink para sa buong pamilya. True! Mangosteen is rich in vitamin B5 or pantothenic acid na nakakatulong para mabilis mag-convert into energy ang carbohydrates and fats from the foods we eat. Ngayon, alam ko na ang sekreto mo sa sexy figure mo, Mars. I'll make it a habit to drink Natural Blend Tea Drink Mix with Mangosteen. Yes, Mars! Iba na ang natural. Alam mo na ba kung paano sumali sa ating Mag-Mark Cafe at Magka-Premyo Raffle Promo Season 2? Simple lang naman ang gagawin. Pumunta na sa pinakamalapit na butika at bumili ng isang box ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Gupitin ang takip nito at sa likod isula ang Mag-Mark Cafe at Magka-Premyo Raffle Promo Season 2. Kasunod ang iyong pangalan, address, contact number at signature at ihulog sa mga drop boxes sa mga butika sa inyong lugar. Napakadali lang, di ba? Sali na sa ating Mag-Mark Cafe at Magka-Premyo Raffle Promo Season 2 per DOH FDA ZFRR Permit Number 0741 Series of 2019. At ngayon, magpapalik ang ating kasangga.
At syempre sa ating pagpapatuloy ngayong oras na ito mga kasangga, binabati natin ang lahat ng mga kasangga natin na nagtetext sa atin. Yung mga kasangga natin na naman dyan sa mga butika. Sa magandang pakikinig time po sa inyo lahat. Yung mga servidor at servidora natin. Yung mga kasangga natin na mga nagluluto. Yan. Sa mga kasangga natin, apong adigitay may nariman, iti panagan na ay naimbag amin ngayon kay panagdangdang agapo. Kastamat ganigigagayam tayo. Nga manalo, nagiging karpintero, teachers, awan tilabas na po. Sa magandang pakikinig time sa inyo. Sana ho'y nasa mabuti kayong kalagayan, may magandang kalagayan, may malakas na pangangatawan kasi kailangan natin maging malakas para sa ating mga minamahal sa buhay. O di ba? Mahalaga yan mga kasangga. Binabati rin natin ang magandang morning lahat na may mga kaarawan sa araw na ito. Happy birthday po sa inyong lahat mga kasangga. At sana ang inyong mga kalusugan ay maganda. O di ba? Pa-smile naman dyan, kuyang ating. Kailangan natin yan. Dapat hindi laging seryoso nga. Habang tayo ay humihigop ng masarap na Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Alam niyo mga kasangga, etong mga kasangga natin na panay ang text sa atin, sabi nila gusto nilang mag-relax. Oo. At sabi, nagbago na ang aking mister. Ang sabi, hindi na siya umiinom ng alcohol o alak. Ang iniinom na daw niya ay Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Congratulations naman ate. Basta ba tuloy-tuloy na ipagtimpla mo si kuya. Kailangan po yan mga kasangga. At syempre sa mga kasangga naman natin na may mga karamdaman, sana gagaling na po kayo. Ano po? At syempre sabayan yan ehersisyo, yung tamang pagkain, huwag kalilimutan yan, tamang pagtulog. At syempre mga kasangga, sabayan ng pag-inom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Meron ako nakausap nung ako'y pumunta sa isang lugar at ang sabi niya, ay, yung kape ninyo, parang ayaw ko kasi ako'y inaantok. Yan ang una niyang sinabi. Si Ate Lorraine, sabi niya, ayaw daw niya kasi lagi daw inaantok na pagka umiinom. Ang sabi ko sa kanya, maganda balita yan. Sa ngayon na nalaman ninyo na kayo'y inaantok pag kayo'y nagkakape, ay ibig sabihin yan, pwede ninyong mapasarap ang inyong pagpapahinga. O di ba mga kasanda, pagka ganitong mga panahon, sometimes mainit, sometimes malamig, at gusto natin syempre na maihiga ang ating katawan, gusto nating mag-relax, di sabayan mo ng pag-inom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix para sa ganun, eksakto ang yung pagre-relax at pagpapahinga. O di ba? Meron mga mapagkakataon na hindi ka makatulog, lagi kang balisa. Di ba? Baliktad ka ng baliktad. Tuloy, parang ang tingin sa iyo ng katabi mo ni Mrs. o ni Mr. Meron kang iniisip na malalim, di ba? Yun pala, talagang ikaw pala ay sadyang pagod. Abay, maigi uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Alam niyo mga kasangga, kung ang epekto ng kape sa inyo, sa mga dati ninyong kinakape ay hindi kayo makatulog, dito sa ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, ay pinapaganda niya ang inyong pagtulog. Ibig sabihin yan, pinapaganda niya ang inyong pagpapahinga. Yan mga kasangga naming minamahal. Ano itong mga meron dito sa ating kapeng ito? Ano yung health benefits na tinatawag nila? Ano yung naibibigay niyang maganda sa ating katawan? Alam niyo mga kasangga, meron kasi itong agaricus mushroom. Isa lang yan sa mga ingredients na meron neto ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. At ito galing pa yan ng Brazil mga kasangga. Itong agaricus mushroom, ito yung mga kabuti na talaga namang napakasarap at hindi lang yan, napakasustansya po sa ating katawan. Ito'y ginagamit na ng mga may cancer, merong mga type 2 diabetes, merong mataas na cholesterol, yung mga tumitigas na mga arteries natin, yung mga merong mga liver disease, bloodstream disorders, yung meron digestive problem. Alam mo, yung tipong saga sa umaga ay hindi ka makapagbawas. Napakahirap nun mga kasangga. Pagka tayo ay merong o kaya nagte-take tayo ng tinatawag natin na Agaricus blazemuril, itong mushroom extract ang kinuha natin na nakalagay sa ating Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Tiyak niyan,
Matutulungan ho kayo niyan para sa ganun matanggal natin yung mga toxic sa ating katawan, sa ating tiyan, mga kasangga. Kaya naman ho sa mga kasangga natin na mahirap pong magbawas, maganda hong uminom ng ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Eto na ho yung ating kapeng may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract na Agaricus blasemoril, mushroom extract, Panax ginseng at siyempre pa ang spirulina. Sa kabila ng mga pangyayari sa ating buhay, ito ang magandang balita. Ako po si Jocelyn Quejero, taga Barangay Pukal-Pukal, Alaminos, Pangasinan. Nagmula po nung gumamit po ako ng Mark Cafe, nawala na po yung dati kong sumasakit na mga braso at saka araw-araw na po akong nagbabawa. Ngayon, nung nagkakape na po ako ng Mark Cafe, nawala na po ang pagsasakit ng ulo ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan, groceries, supermarkets, at sa mga butika sa inyong lugar. Mga busing, pagka ganitong oras na, huwag kalilimutang magpahinga. Uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Kape na, busing. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Chef ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso tinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood na nga high blood nga talaga pasaran ja pay ag uminom ti maintenance konta napintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix kaligid butika ken drugstores iti lugar tayo. Madam, huwag mo kalilimutan. Pagkatapos mag-exercise, mag-Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ay mabibili na sa lahat ng sangay ng F. Pascual Pharmacy dito sa Ilocos Norte, Pasukin and Burgos Public Market, R. Cayetano Pharmacy, Lawag City, Holy House of Drug, San Nicolas, Leonate Drug Store, Kyle and Kim Drug Store, Mama Aning's Drug Store, and Casiano Grocery, Batak Public Market, St. James Pharmacy, Solsona, Rally Cells Pharmacy, Crizale Pharmacy, Farmacia ni Doc at Farmacia de Camago, Pintar, Mary's Drug Store, Pidig, Farmacia ni Doc, Marcos Ilocos Norte, Mias Store, at sa Sarat Public Market, Family Ties, St. Joseph Drug Store, and GJVS Pharmacy. At ngayon, magbabalik ang ating kasangga. Gandang umaga na naman mga kasangga naming minamahal. Ito pa rin po inyong kasangga James Agustin Paniaga para sa ating kasangga at kalusugan. Nako, magandang umaga sa mga kasangga natin mga senior citizens, sa mga kasangga natin mga nanay at mga tatay. Sa magandang morning po sa inyong lahat. Tayo sama-sama together na naman sa isang napakagandang umaga, napakalusog na umaga sa inyong lahat. Siyempre yung mga nagtitimpla na dyan ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Nako, ang sarap ng natural. Pwede na po kayong bumili sa inyong mga suking tindahan, sa mga sari-sari stores, sa mga groceries, sa supermarket, maging sa mga drug stores, sa mga pharmacy na malapit sa inyong lugar mga kasangga naming minamahal. Sa ganitong umaga mga kasangga ay talaga namang alam kong gising na kayo sa magandang pakikinig time sa inyo. Binabati natin sa magandang umaga yung mga kasangga natin na kanina pa gising at siyempre nagiti kasangga tayong nanay di mo tatay ditang madaman iti panagluto da nanang tatang naimbag ngayon kay panagdangdangag manan iti na ito yung agsapa mga kasangga. Siyempre alam natin na pagka ganitong medyo tumatanda na po tayo, medyo nagkakaedad na, dami na pong mga nararanasan ang ating mga kasangga ng mga karamdaman mga kasangga naming minamahal. Naintindihan po natin lahat ng mga yan at alam din po natin lahat ng mga yan. Ayun nga lamang po at gusto namin na kayo po ay magiging malusog. Madimi kaya't apo nga mapadasan nyo digito itapno ni digas tagat agtal na kayo nga kunada uno saan nga pagnakman. Saan ko mga kasya paragpampanunod tayo mga kasangga naming minamahal. Ang pag-iisip po sana natin ay pag mayroong mga ganitong nararamdaman
nararamdaman, dapat sabihin natin, no, kung ano ang pwede nilang kainin, ano ang pwede nilang gawin, ano mga ehersisyo, ano mga bagay-bagay, mga foods, okay, mga pagkain na maganda at nakakatulong sa anumang klaseng karamdaman na meron po kayo, okay? Sa ngayon, mga kasangga naming minamahal, pag-usapan po natin itong mga tinatawag na arthritis. Naku, marami po na ito. Arthritis. Marami pong may mga arthritis, mga kasangga naming minamahal. Alam ba natin, ano? Nga dito arthritis apo, kat may isang klase iti sakit, nga nakasakit nga talaga nang nangruna kadigit edad na kat 35 agpangato niya. Kasi di apo kat medyo mayat mo't pa lang iti kondisyon tayo ta makapag-basketball mo't pa lang ni kasanggang James Agustin Banyaga, no? No, arthritis iti pagsasaritaan. Ang arthritis, mga kasangga, ito ay ang pamamaga ng kasukasuan. Okay, digiti nga nagsusuupan di tulto lang tayo. Gagayam kan kakabsat, digiti agdangdangag nga mga senior citizens, amok amoy digiti apo nga nulumtag digiti nagsusuupan di tulto lang tayo, ket talaga nga nasakit. Dahil tayo di kunada nga arthritis. At ang pananakit at paninigas ng mga kasukasuan o buto-buto, mga kasangga, ang pangunahing sintomas ng karamdaman ito. No, addan iti kasding ang marikrik nayo, kahit na nga sa una po, nga addan iti arthritis tayo. Sumapang kayo agpakita, iti kasidgan nga doktor, ano, iti eksperto, iti dito nga klase, iti sakit. Ket mabaling nga dito ket pumalalo, gagayem ko ida. Iti pa nagsakit iti kasukasuan tayo. Lalong-lalo na po pagka isang tao ay medyo nagkakaedad na, maya-maya babati na naman tayo ng birthday. Magkakaedad na naman, ay nako, yan ang mga lumalabas na mga karamdaman. May dalawang klase po ng arthritis, mga kasangga, na karaniwang nararanasan ng mga tao. Ang tinatawag na osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Okay? At sabi nga nila, ito ay tawag na wear and tear. Yan na nga bang mga sinasabi natin Yung mga kasukasuhan natin, yung nagsusuupan, nagitutulto lang tayo, nga iso iti gapuanan na po, iti osteoarthritis. At ang rheumatoid arthritis naman, ay dulot naman nito ng tinatawag na autoimmune disorder. Okay? Ang iba pang klase ng mga arthritis, marami po yan ay maaring dulot ng uric crystals, okay, ng ato ti uric acid, wano saan at daan kayo ti infection, wano saan iti bagbagadang lupus. Iso nga masabol tayo apo, iti gaddan iti agpa-check up, kastamad nga umiwas ka iti anyaman nga klase iti makmakan, nga saan nga nasayaat ka dagito Okay? Kaniti kasta, uminom tayo iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Okay? Ang sarap ng natural. Ano? Ito po ay dapat nating alamin na ang pangunahing layunin ng gamot at sa arthritis ay para mabawasan ang sintomas nito. At siyempre, di subli-subli nga sakit na. At siyempre, para mapabuti po ang pamumuhay ng isang taong apektado nito. Kasi napakahirap pong gumalaw nito, mga kasangga naming minamahal. Ano? Dami na po niya, mga nakakaramdam, mga nakaranas na sa ating mga testimonials. Pero sa pamagitan naman po ng pag-inom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, sabi nga nila ay nakakaranas sila ng kagaanan ng kanilang mga pananakit sa kasukasuan. Okay? Alam natin ang mga sintomas. Sinabi ko kanina, ang nararanasan sa mga kasukasuan na mga karaniwang sinyales at sintomas ng arthritis. Mga kasangga naming minamahal, ay nandiyan po yung pananakit sa kasukasuan, paninigas, pamamaga, pamumula, agswel. Makita medyo lumabaga, no? Pagbaba sa abilidad ng paggalaw. Siyempre, hanggang makakuan, hanggang makagaraw itinasaya at nukas tang ada iti saksakitem. Kaya mga kasangga naming minamahal, maganda po at alamin natin ang lahat ng mga ito. Okay? Meron pang isang yung sintomas ng osteoarthritis ay ang pananakit ng mga kasukasuan at unti-unting paninigas ng mga ito. Siyempre, kastoy, mga kasangga namin minahal, halang nga saka, halang kasukasuan, ore at yan nga nagsusuupan ti tultulang, even yung mga daliri natin, nagitang iramramay tayo, nagiti takyag tayo, even nagiti tumang, nagiti pilay-pilay, niya. At daamin dagita. Kadalasang naranasan ito sa mga kasukasuan sa magkabilang bahagi ng katawan, lalong-lalo na pagka ganitong umaga mga kasangga naming minamahal. May dahilan yan kung bakit nagkakaroon ng arthritis ang isang tao, mga kasangga naming minamahal. Minsan ay sinasabi nga natin
kumikis-kis ang buto. Sa buto, nagkikiskisan po yan kung saan nagdudulot ito ng pananakit at napipigilang paggalaw. Na-imagine nyo po yun, pag buto sa buto na, wala na yung collagen, wala na yung laman-laman doon, pampadulas. Siyempre, masakit po yan. Yan po yung mga kadahilanan at marami pa pong iba mga kasangga. Nais lang namin ipaalam sa inyo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix o pag-inom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, ang sarap ng natural, ay pwede pong inumin mga kasangga. Dahil ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, ang sarap ng natural, ay punong-puno po ng herbal. Katulad ng agaricus blazemoril, mushroom extract, panax ginseng at spirulina. Mga kasangga, babalik ako maya-maya. Siyempre dito lang sa himpilang inyong pinapakinggan. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ay mabibili na sa Batac City, TRX Pharmacy, Crizale Pharmacy, Atavius Pharmacy, Sara, GJV's Pharmacy and General Merchandise, Family Ties Pharmacy, Calix Pharmacy, Tingras, San Jose Pharmacy at Cruz Pharmacy, Solsona, Estavillos Pharmacy, Mike and Mark Pharmacy, Pidig, Farmasya ni Doc, Vintar, St. Mary's Pharmacy at sa Damay Pharmacy, Bacara, Diane's Pharmacy, and Jacqueline's Drugstore. Mark Cafe ang gusto ko. 5-in-1 plus 1 ito. Uy, inspirado ang baby loves ko Ganyan talaga pag naumpisan mo ang umaga ng favorite coffee mo. Ang sarap kasi ng natural. Ano kaya kung ipagtimpla mo rin ako ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix? Sure! Bumili ka muna ng sarili mong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Ako ay tutula mahabang-mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ang herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Chocolinamnam, healthy sa katawan. Kasangga! Aba, ikaw ba'y nakainom na ng Mark Cafe? Bago pa man tayo magpaalaman ngayong umaga. Sana nga lang nakainom ka na, no? Anyway, inyong kasanggang James Agustin Banyaga magpapaalam na sa inyo lahat mga kaibigan. At syempre, mga kasangga natin, bago man yan ay binabati ko muna ng isang magandang umaga. And happy birthday sa lahat ng may mga karawan sa araw na ito. Ayan binati ko na kayo Dapat lagi kayong malusog, lagi kayong may magandang pangangatawan at hindi lang yan. Dapat mga kasangga, laging exercise at huwag kalilimutang uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Yan ang isang sikreto natin, no? Na dapat nang ipamalita sa ating mga kaibigan, sa ating mga ibang kasangga, okay? Sa ating mga kapitbahay, digiti karuba tayo po. Mabalin nyo ang ipadamag digita, digiti gagayam tayo, mabalin tayo nga pagregalo, iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. O, diba? Napakasimple lang gagawin niyo. Siyempre, bibili lang kayo sa mga tindahan, sa mga sari-sari stores, sa mga groceries, sa mga drug stores, okay? Meron yan sa mga pharmacies, okay? Supermarket. Punta kayo dyan sa may pamilyang bayan. Mabalin niyo ti gumatang itanay tiyendaan, okay? Iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. At syempre, bago ako magpaalam, eto na muna ang ating verse of the day ngayong umaga. Okay, huwag natin kalilimutan mga kaibigan. Okay, in Luke 12:7. Denggan nyo ang nalaing Luke 12:7. But even the very hairs of your head are all numbered. Fear not therefore, you are more value than many sparrows. Okay? So dapat alamin natin, importante ang buhay natin. Importante ang ating buhay sa Panginoon. Okay? Wag ninyong kalilimutan yan. Kaya dapat alagaan natin ating mga sarili. Okay? So yan na muna ang ating napakagandang umaga, napakalusog na umaga na naman mga kasangga naming minamahal. And don't forget, ako ang inyong naging kasangga, James Agustin Banyaga. Magandang umaga po sa inyo lahat. Huwag niyong kalilimutang makijoin na naman. Okay? Sa ating susunod na naman, mga kasangga naming minamahal na programa. Okay? Pwede kayong makijoin. Pwede kayong mag-text sa ating text line. That is 0999-69-11111. Okay? 51 po yan. Maraming salamat po, mga kasangga.
ha? Dapat ay huwag kalilimutang uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, mga kasangga. So that's about it. Maraming salamat, mga kasangga. God bless you all and bye-bye. Inyong narinig ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan, tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakitang ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Beso, mag-alcohol ka. Bes, dry na yung kamay ko, kaka-alcohol. At least patay ang mga germs at virus. Hindi ka kalat sa ibang mga gamit o kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Sa mga panahong ito, kailangan nating panatilihing laging malinis at protektado ang ating mga kamay at katawan. Ngunit kasama nito ang malaking posibilidad ng dryness, hindi ba? Huwag mag-alala dahil kasama mo ang Flawlessly You sa araw-araw na pagtulong para ikaw ay hindi lamang ligtas sa germs. May malambot at maganda ka pang balat sa araw-araw na paggamit. Hatid ng Flawlessly You, Orange Papaya Calamansi Soap, ang antibacterial properties ng calamansi, plus moisturizing benefit ng vitamin E sa halagang 15 pesos lang. Sa affordable na halaga, moisturize na ang skin mo, protected ka pa with regular use. Available ito sa leading supermarkets and drugstores near you. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa mga panahong ito, kailangan nating panatilihing laging malinis at protektado ang ating mga kamay at katawan. Ngunit kasama nito ang malaking posibilidad ng dryness, hindi ba? Huwag mag-alala dahil kasama mo ang Flawlessly You sa araw-araw na pagtulong para ikaw ay hindi lamang ligtas sa germs. May malambot at maganda ka pang balat sa araw-araw na paggamit. Hatid ng Flawlessly You, Orange Papaya Calamansi Soap, ang antibacterial properties ng calamansi, plus moisturizing benefit ng vitamin E sa halagang SRP 15 pesos lang. Sa affordable na halaga, moisturize na ang skin mo, protected ka pa with regular use. Available ito sa leading supermarkets and drugstores near you. Ganado ako! Ganado ako! Matapang ako! Matapang ako! Pilipino ako! Pilipino ako! Hindi
responsibly. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Multi-awarded national and international. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, NGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohanicibus! Charabuni, charabuni. Wow! Nagpintas data uniform mo, partner. Pinaramid ko dito school uniform ko, partner, iti Mr. Positive Printing Services. San la data, partner, isuda pa iti ng print kadig iti napintas a corporate uniform damanang ko kentay organizational shirts damamang ko. Agdait na pa'y partner ti sports uniform ti anyaman na disenyo karaman face mask ken nalaklaka nguso sa ren dagiti tricycle drivers. Wow! Kompleto gayang, partner! When partner ken nalalain dagiti para dait ken para print da. Pakasarakan ti Mr. Positive Printing Services, partner. Masarakan iti Nalupta Building, Barangay 7, Kaunain City of Batac, Ilocos Norte sa Pulen Laing ni Mr. Mark Cesar Torres when tumawag iti 0935-727-7623 ken 0920-278-0576. Think positive, agturungan iti Mr. Positive Printing Services. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang iBerry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng iBerry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa iBerry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakitang ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat diyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat para sugpuin itong COVID. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Kung andyan ang military to enforce you to obey itong community lockdown, sumunod kayo dahil para sa inyo yan. Unti-unting uusad. The challenges are daunting but we will not be defeated because we have the strong faith in God. Totoo yan. And in the resilience of the Filipino people. Totoo rin yan. Unti-unting liliwanag. In the fullness of God's time, we will have a hopefully COVID-free December. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito.
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dinanggay ti agsapa. Karonda intayon manggigan iti duangag partner ti kinapilyo ditoy laing RPN DZRL 639 kHz Radyo Ronda. Papagsasalitaan, digiti na dumaduma, pakasalitaan ti aglawlaw. Iti oras ti alas 7:30 ingganat alas 9 ti bigat. Manikod Lunes ingganat Biyernes. Makadkadwa tayo ni ka-partner Jefferson Narciso ken ka-partner Glorina Flor Bayudan dito'y laeng RPN DZRL. Anya pa ilang rorayon nyo karonda, agdengegen. Dinanggay ti agsapa. Yes, na imbag ang bigat tayo amin mga karonda nang nangruna kadigiti agdamang agdengdenge ita Philippine Standard Time alas 7:55 iti bigat iti aldaw ti Miyerkules, September 23, 2020 da kami ti papagayam yo Glorina Flor Bayudan ken iti partner ko ani Jefferson Narciso para iti Dinanggay ti agsapa. Manen kablaawan ta kayo sa Dino Manapaset ti Ilocos Norte na imbag nga bigat mo partner. Yes, na imbag nga bigat mo met partner ken kasamit na dikita agdengdengeg kadatoy itata dito RPN DZRL Batak. Yes, sa dati manen ti aldaw ti Webes. Ay, sorry, Miyerkules gagayem ken kabsat aya. Medyo maiyaw-awan deti partner ko gagayem ken kakabsat ta kayat nagaghuebesan kat Miyerkules pay lang. Kasanumot kami kabasbasak jinsen po partner di kat bebes tinibag ako, di gamin. Iso nga gagayem ken kabsat itultuloy tila tayo ti panagsupport tayo iti programa mi kin ni partner ko nga Glorina pangit. Charot. Ala ni partner. Wen, gagayem ken kabsat adu iti topic ko nga iti pagsatritaan nang nangruna iti kabaruman nga COVID-19 na positiven.